Kaya nga. I want pizza. I don't like rice. Pizza tayo mamaya. I want also rice. Kaya nga. Lakad-lakad na lang siguro dito. Walking in a nightlife. Walking in El Nido town. Movies. Hello, ma'am, sir. Hello po. Yeah. Yeah. Sige kuya. Sige tayo. Salamat. Ito na office nila. Ayan si kuya guys. Siya yung nag-tour guide sa amin. And yun.